sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang ako sa pangalang Gio, 30 years old at isang systems analyst dito sa BGC. Sumulat ako sa inyo para mag-share ng pinagdadaanan ko sa pag-ibig. Naway magsilbing paalala din sa mga kapwa ko tagapakinig na sa mundong puno ng tukso, piliing maging tapat. Ganito po kasi, 3 taon na kami ng girlfriend ko nang bigla siyang manlamig. Kaya pala, dahil nagkakadevelopan na sila ng katrabaho niya. Masakit kasi yung buong opisina nila full support sa nabuong love team nila kahit alam naman nilang lahat na may boyfriend siya. Gets ko naman na masaya sila sa isa't isa. Ang hindi ko maintindihan, bakit napakayabang pa ng bagong syota ng ex ko? Para bang proud na proud siya na nang agaw siya ng girlfriend ng may girlfriend. Siguro, hindi naman kasi niya maintindihan yung nararamdaman ko. Hanggang hindi nangyayari sa kanya yung ginawa niya sa akin. Hindi niya mararamdaman yon hanggang hindi siya niloloko at iniiwan sa ere habang halos masiraan siya ng ulo kakaisip kung saan siya nagkamali o kung saan siya nagkulang. He will not know how I felt hanggat hindi niya nararanasang umiyak habang taimtim na nagdarasal na sana mawala na yung sakit. Taon din ang binilang bago ko sila napatawad. Hindi sila nag-apologize sa ginawa nila, pero I chose to forgive. Para sa katahimikan ng isip at kapayapaan ng puso ko. Unti-unti naka-move on ako hanggang isang araw, tuluyan nang nawala ang galit ko sa kanila. Recently nabalitaan ko na naka-confine sa ospital yung ipinalit sa akin ng ex ko dahil sa chronic kidney disease. Tapos yung ex ko, nanganak na pero may disability yung baby. Sunod-sunod yung kamalasan nila sa buhay kaya naisipan nila mag-reach out sa akin at humingi ng tawad. Baka daw kasi kinakarma sila. Sabi ko hindi naman kayang mag-wish ng masama sa kapwa. At isa pa, matagal ko na silang pinatawad. Lately napansin ko na lagi silang naka-view sa stories ko. Madalas din silang mag-like sa mga posts ko. Hindi ko naman kasi blinock at ngayon na maayos na ang lagay ko, gusto kong makita nila na na-survive ko ang pananakit nila. Nabigo sila, nawasakin ako. Minsan talaga, nababaliktad ang sitwasyon natin sa buhay. Kaya naman, huwag tayong matuwa sa sakit at pagdurusa ng iba, lalo na kung tayo mismo ang dahilan ng pagkawasak ng puso nila. Nakikita ng Diyos ang lahat. Saksi siya sa hindi maubos-ubos nating luha at sa sakit na pilit nating kinikimkim. Kaya lagi nating pipiliin na maging mabuti sa kapwa. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Gio. Gio. Hi, Gio! Gio!
I'm sure hindi, sinabi mo naman dito sa kwento ng Mahiwagang Burnay na hindi ka nag-wish ng anything bad against them. Siguro talaga, may mga tao talagang pag guilty sila, lumalapit sila o kaya sila na mismo yung nagpaparamdam kasi alam nilang guilty sila. Tama. Meron Pag may kasalanan ka, alam mo yan eh. May usapan kami na ganyan ni Diego recently na kinikwento niya na yung isang may kasalanan sa kanya. At yung taong din yun na may kasalanan din sa akin, recently din sinabi niya na nag-sorry siya. Sabi ko, bakit ka nagsusorry? Kasi feeling ko ganyan-ganyan. Sabi ko sa kanya, baka guilty ka lang. Baka guilty ka lang. Totoo, kasi bakit ka hihingi ng sorry kung wala ka namang kasalanan? Correct, diba? Or kung halimbawa, siguro may mga taong humihingi ng tawad, siguro dahil katulad ng nararamdaman nung kanyang ex na baka kaya tayo parang nabablock ang mga grasya ay dahil may mga tao tayo mga sinaktan, ganyan. Mga ganon. Kasi if you're desperate talaga, you will do all things even forgiveness, ganyan. Ako para sa akin nakaganda naman dito yung nalaman nila yung ginawa nila na hindi maganda. Ganon. Talagang sadyang may mga bagay na nangyayari po talaga sa ating buhay pangpaturo ng lesson. Alam nyo mga kabisyo, yung kasalanan na nagagawa natin, since nabanggit din kanina ni Gio, yung Panginoon, yung God, hindi po siya simpleng basta, halimbawa, si Nicole Yala, ginawan mo ng hindi maganda. Hindi mo lang po yun kasalanan kay Nicole. Kasalanan din po yan sa Diyos. Kasi sa word niya, sinasabi ng Bible, kung anong ginagawa mo sa kapwa mo, ay ginagawa mo rin din sa akin. Ayan. So, on top of that, humingi ka ng sorry doon sa nasaktan mo. At the same time, humingi ka ng tawad sa Diyos. Kasi siya din ang na-offend mo. Kaya yung consequence, may mga consequences. Tuloy-tuloy yan. Alam mo, sa totoo lang, yung karma na yan, madaming opinion kasi tungkol dyan Madaming samot-saring opinion tungkol dito. May mga iba na hindi naniniwala sa karma, may mga iba na naniniwala sa karma, may mga ibang naniniwala na kaya rin lang naman talaga nangyayari ang mga bagay-bagay, hindi naman dahil kinarma, kundi dahil kailangan mo lang din talagang matuto, di ba? Ano't ano pa man ang paniniwala, kasi medyo mahaba-habang usapan yan kung totoo ba if karma is real, di ba? Pero sabi nga nila, life is a boomerang. Kung anong itinanim, kung anong ibinato, yun din ang babalik sa'yo, di ba? Kung anong itinanim mo, yun ang aanihin mo. Ganon, sabi-sabi nga daw nila. Pero may mga iba nagsasabing, hindi naman talaga ganun yun. Mabuti naman ang Diyos at hindi niya iaalaw ang mga bagay-bagay. Pero sometimes, things really happen. Wala pong buhay na perpekto na walang bad thing na nangyari. Madami pong nangyayari hindi maganda. Correct. But these will always serve as lessons para mas bumait ka, mas tumibay ka, mas gumawa ka ng tama. Correct. Ganon. Kaya kita nyo na ako, malinaw na nakita ko doon sa kwento ni Gio na yung kasalanan talaga may consequence talaga pagkakamali. Yun na nga talaga. Siguro isa din talagang paalala na kapag ka may jowa na po, yung kinakrush mo, yung kinakalantari mo at nilalandi-landi mo, flirt mo palang itigil mo na habang hindi pa lumalalim at hindi ka pa pinapatulan kasi mahirap na. Ayan. At mahulog sa kasalanan. For you, Gio, paalala lang din reminder lang din, brother, kapatid ayaw natin na itong nangyari doon sa ex mo at saka sa naging partner niya ay magkaroon ka ng buti nga sila. Wag Hindi siya magandang feeling pag kahit ganyan. Sino. Tsaka sinabi niya naman doon na hindi na niya naman nag-wish ng ill against them. Kaya lang siguro in a way, tama din naman si Diego sa reminder kasi doon sa first part nung kwento, sinabi ni Gio na hindi naman nila malalaman yung sakit hanggat hindi nila talaga naranasan. So yan. yung thing So in a way, na nakwento mo dito, pinaabot mo pa dito, pwedeng isettle mo na within yourself na okay na ako na ikwento mo pa. So sana lang, hindi namin sinasabing ganun So kasi medyo may konting kaunti danger Baka pasukan ka ng alam mo na ng may sungay. May sungay at may buntot tas umuusok-usok, 'di ba? Mahirap na. Tapos maisip mo na, buti nga sa kanila karma kasi nila yan. Hindi talagang sa
sadyang, others may believe that it's karma. Others may believe that it's not. Basta definitely, sa buhay po natin mga kabisyo. Huwag tayong mag-wish na to put harm sa iba. Against other people. Lalong-lalo na pagdating sa health. Kasi, ano po yan mahirap na battle yung health talaga sa totoo. I don't think ginawa naman niya kasi sabi niya di naman niya sinumpa. Ayan, just a reminder lang. Reminder lang. Talagang sigurong sadyang kaya humingi ng sorry yung dalawa kasi alam talaga nilang mali sila, which is also ang kinaganda naman nung kung kailan nagkasakit na humingi ng tawad. Yun naman din yung ikinabuti ng sitwasyon. Basta pag alam niyo po na ito po ay makakasakit sa Diyos, makakasakit sa kapwa, correct. 'Di ba? Huwag mo nang ituloy. Tama. Bago mo gawin yang iniisip mo ngayon, kung ano man yang iniisip mo ngayon. Tatanungin mo, is this right? Tama ba to? Kapag nangyari ba to sa akin, masasaktan ako? Kapag nangyari ba to sa mahal ko sa buhay, masasaktan ba sila? Kung oo, wag mo nang gawin. Tigil na. Itigil mo na yan. Check out na. Check out. Check out na dyan. Wag nang ituloy, di ba? Shoutout natin lahat ng mga kabisya natin na taimtim na nag-iisip. Sabi ng isa nating kaopisina, nakasakay daw siya sa isang grab car at taimtim daw na nakikinig. Sobrang seryoso yung mamang tsuper. Ayan. Taimtim ka nakikinig sa amin. Kuya Mark Derwin Custodio. Ayan. Kuya Mark Derwin Custodio, salamat sa pagtutok. Smile ka naman dyan. Alam mo kung bakit ganon? Bakit siya taimtim na nakikinig? Ayan. Tahimik lang talaga si Mark. Sa bagay, ilang beses na pong napatunayan na si Mark ay tahimik lang. Tingnan mo, di ba? Taimtim na nakikinig sa atin, di ba? Tahimik lang, taimtim na nakikinig, seryoso. Sineseryoso ang sinasabi ng tambalan. O Kuya Mark, Custodio, salamat sa pagtutok sa amin. At sana pa-register sa ating Love Knows No Boundaries promo. At malay natin, baka may kakilala si Mark na ganitong sitwasyon na, ay Brad, wag mo palang gawin yun kasi yung ginagawa mong kasalanan, ginagawa mo rin kay Lord. Ayan. Di ba? Actually, sinasabi sa Bible, in-encourage na huwag tayo mag-revenge kasi I the Lord, siya yung magre-revenge para sa atin. Yan. Siya na ang kumbaga parang desal mo. Siya na yung maniningil. Idesal mo na maka-move on ka, maka-move forward ka, and then ipaubaya mo na kay Lord. Kasi alam ni Lord kung anong tama. Kung anong nararapat. Anong nararapat. Tayo kasi mga feeling nating nararapat, hindi talaga eh. Nag-a-assume lang tayo na nararapat, pero sa totoo lang, hindi talaga. Kasi si Lord, imaginein mo alam niya yung past, alam niya yung present. So nakikita niya yung totality ng lahat-lahat. Tayo hindi. Isang part lang yung nakikita natin. Basta ang nararapat maghatid saya concert ka. Tama. Sa darating na Saturday, May 30, libreng concert! 6:00 po ng gabi, magkita-kita tayo dyan sa Southbell 3, covered court po sa may Poblacion, Muntinlupa. Kita-kits! Siyempre, makakasama ba natin? Sino-sino ba? Breezy Boys. At siyempre, Republican. MUB Band. Jojo Mendres. Maharlika Hood. At siyempre, mamimigay din tayo ng mga appliances. Correct. Chance to win Gold Mine Rice, chance to win Astron Appliances. At hindi lang yan, cellphone. Oy! May pakas pa daw si Boss Jojo. Yun, Jojo. Mabuting tao kami, ha? Balita ko, sinasampal mo ng 1,000 yung mga mabubuting tao. Ayan, kaya nararapat na magkita-kits tayo at ilagay na sa kalendar. Mga taga-Poblacion, Muntinlupa, kita-kits on Saturday. Southville 3 covered Siyempre, kahit hindi ka taga-Muntinlupa, pwede ka naman pumunta. Dahil yung mga paborito mong Love Radio DJs, kompleto po kami dyan. Magpa-picture-picture po tayo doon. Banding-banding. Kung trip po ninyo, kung trip po ninyong gumawa ng content with Love Radio DJ, wala pong problema. Correct. Wag lang yung kakain ng apoy, ha? Di ba? Pero kung naisip nyo, pwede po ba tayo mag-TikTok? Basta madali lang, go! Ayan, kalabitin nyo po kami. Basta hindi buwis buhay, may konting kaldag at kembot, go. Pasok kami dyan. I-collab nyo po kami. Yun po hindi pa natin nagagawa, Sige po, in-encourage sa amin kayo pag nakita nyo si Nicole sa labas mamaya. Correct, collab, go. Collab, Nicole, collab ka agad. Sige, go. Basta madali at kaya at hindi magugulo yung buhok ko, go. Kita-kits po tayo mga kabisyo, ha? Ingat po kayo. Salamat, Gio, for sharing your story with us. Sana okay ka na. Correct. Ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Muli akong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!